Matapos nga kaming bumili ng isda sa palengke ng Saryaya na uulamin namin at para kay inay na rin. Sapagkat gusto niya ang sinabaw kung kaya't naituro sa amin na may mga sariwang talbusan dun sa aming kapitbahay. At nandito na nga kami kukuha na kami ng talbusan, tao po tao po, lampas yung mga dahon sa bakuran kaya yun yung aming kukunin. Dudukuti na din namin dito sa may labas at talaga namang mapagbigay itong aming kapitbahay na ito. Sadyang napakabait talaga ng mga tao dito. At ito nga talagang napakalulusog ng mga talbus ng kamu kamote na ilalahok namin sa isda na sinabaw para kay inay. Ang lulusog at ang lalaki talaga ng mga dahon ng talbos na ito. Nakakatuwang pagmasdan at talaga namang sa lugar na ito ay napakaliwalas pagmasdan ng paligid. At saglit ngang pagmasdan natin ang kapaligirang napakaganda sa lugar na ito. Naging matagal na rin kami dito at talagang nakomportable na rin ako sa lugar na ito. At sobrang nga akong humanga at na-inspired sa design ng bahay na ito ng isa naming kapitbahay. Napakalinis at napaka organized organize ng design. Ito na nga, tapos na, nakakuha na kami ng talbos ng kamuti na naging bouquet pa siya. Napakasweet naman talaga ng mga pagkakataong ito. At ito na nga, pauwi na kami sa aming bahay at medyo tanghali na talaga at kailangang mailagay ang talbos ng kamuti sa isdang sinabaw ni inay. At talagang kailangang makauwi na kami sapagkat si inay ay naghihintay na naman sa amin. Hihintay niya talaga kami at gusto niya ay nakikita niya kami lagi. At talaga namang napakasaya ng na mga ganitong pagkakataon na sama-sama kayo sa mga ganitong gawain. Sang napakaganda umaga, isang napakagandang buhay sa mga pagkakataong ito.